1 stick per leaves 8 ay 25 per stick 25. Nice guys. Oh, ganda no, bulak na nandiyan pa guys. Nag-arrangement sila siguro kasi nandito na yung $2,000 years later. So, ngayon ko lang to ipakita sa inyo guys, yung mga pamili ko kahapon guys. Di ba lumabas ako? Tapos, namili na din ako ng mga kakailanganin ko. So, una is yung coffee guys. Original, black, and brown. And then, bumili din ako ng tatlong 500 ml na Nature Spring. And then, tatlong 1,000 ml yung purified yung tubig na binili ko guys. 2, 3, and then, bumili ako ng cotton ko kasi maliit na lang yung cotton ko. And then, bumili ako ng cup noodles. Dalawa to guys. Kinain ko na yung isa. And then, I have here Downy. Trinay ko tong ano guys. Downy perfume. Yung pang baby siguro to guys. So, itry ko kung mabango ito. So, yan na yung gagamitin. And then, dahil nga blue, itry ko din yan kasi yung ginamit ko na dahil last time is yung purple. And then, may shampoo. Half shampoo lang yung binili ko guys. May bar na sabon. And then, sunrocks. This one guys is bumili ako para sa bahay ko. Yung gripo white yung pinili ko guys. And then ang bili ko pala dito guys is 8.5. So 8.5 ang bili ko nito sa faucet na to. And then toothpick, nice yung color guys. So 20. So para to dito sa ano guys, sa karinderya. So and then bumili ako na naman na chopping board kasi yung chopping board na nabili ko last time, hala, hindi ko to nakita. May ano siya guys, may damage. Ay, sayang. 110 yung bili ko dito guys. Maliit lang naman siya guys. So may bago na naman tayong chopping board para to sa bahay din guys. Kasi yung nabili ko dati na chopping board is ano siya guys, pangit kasi para siyang lawanit yung material niya. So
Ayan lang guys. Yung nabili ko kahapon.